Good morning mga kamaksyo. Good morning. Good morning sa ibang bansa or gabi dyan. Gusto na kayo. Sana po tulungan niyo ako na ma-reach yung 1K subscriber. Sana po. Please lang. Please. Matulungan niyo ako. Please lang. Basta akin lang ito. Subscribe po niyo ako. Mag-steady vlog. Bago lang ako. Sana po subscribe niyo ako.